Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yun, Bowlers sa Chuaming Barangay Pias. Siyempre, medyo malawot siya pero mali noon. Pagka karasarang event mga nini, kailangan tayo ng punta lang. Sabi kayo ni SK. Yan, SK, ako, ito pa masyadong kaya pero dahil na ako balitan na dahil ka programa para karing anak. SK, pwede ko sana makapagpakilala para karing Bowlers na. Ako pala ay SK Lay Art Dimson, Lay Art. chairman na po ning SK chairman na po ning Pias, Barangay Pias, Porac, Pampanga. Sa SK yan, kami kasi kare programa din ng SK niya. More on basketball yan eh. Yaning kaya ni ating ka paliga or Yung kasaluayan nin makapainawa kami kasi develop pa yung court league. Pero by January kanini, atin ang liga kanini. Kasi sakto ngayon ng Aldo ngayon, may 1 year yung itang liga. okay. So, idol SK chairman Lay Art. So bantayan ngayon magkondata ang basketball ngayon tapos mamaya tayong libreng medyas karang ano. Sino pa nakataarin? Yeah.